Wala ito ako na tayo. Napay ka saan naramid na ya? Naman dito. Bang ito. Ba, ito Marx Regina eh. Ha? Ito Marx. Papapintas. Nagpapapintas. Hindi na. Idip na lang yan. Kili na. Ang linis ng tubig mo. Wala. Mangsud na talaga ah. Muli ka pa, Bel? Wala lang. Muli ka pa? Na? Muli ka pa? Saan? Gaya. Kaya. Ben, binawalan tayo kasi sa suot ng mga bata. Ben, dapat hindi na. Oh, there's a brownie inside. Shit. Hola, kanta kita kayo mga gata. Ice cream kayo? Meron bayad na? No. Uy, sama pa. Goy. Gabay din sa pamilya ko, pababasunan mo dito sa tanah. Ah. Slower mo na. Sinita kayo mo? Sinita. Bel, kasta ka sa Bel. Gulat ka no? Oo. Lamot ah. Uy. Nasa nakatalikod. Oo. Na. Bel, tara na. Bababa na, sa susunod na tayo. Saan tayo banda? Uwi na tayo. Magbabati kayo dito, mag-overnight.